The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kwento sa illegal na droga ating sinagawang bypass. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Miyerkules at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon mga ka-aksyon at live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood din tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 17.2 naman sa Albay at Camarines Sur, Channel 10 sa Masbate at Channel 62 sa GMA for the Box. Umpisa na natin ang ating tabang ora mismo. Eto mga ka-aksyon, isang good news dahil kung inyong naaalala mula sa Tabaco City, isang estudyante ang inireport na 24 oras na raw nawawala. Dahil rito ay ora mismo humingi ng tulong si Nanay Gia Soleno Bundokoy sa ating programa upang manawagan. At kahapon lamang kami po ay nakatanggap ng balita na nahanap na nila si Nadine. At makakausap natin ngayon sa linya ng telepono si Nanay Gia. Magandang hapon po, Nanay Gia. Magandang hapon po sa inyong lahat. Opo, Nanay Gia, magandang balita po ito dahil nahanap na po itong si Nadine. Kumusta na po ngayon ang anak po ninyo, Nanay? Sa ngayon po, okay naman po siya physically, pero yung medyo binabantayan pa po siya ni tita niya. Opo. Okay naman po siya physically, pero ano po yung medyo hindi pa po okay sa kanya? Yung emotion po ba? Yung mental? Opo. Ano po? Yung mental niya po, kasi medyo balisa po siya ngayon. Kasi sa ngayon ayaw pa niya umuwi dito sa amin sa Tabaco City. Nandun pa po siya sa Antipolo. Nasa Antipolo pa po siya? Opo. Okay, so paano po na ipaabot po sa inyo itong impormasyon patungkol po sa inyong anak, Nanay? May tumawag, yung kapatid ko po, tumawag sa akin ng madaling araw nung alas 3 nung September 11 na may tumatawag daw sa kanyang lalaki na si Nadine daw nagpatulong na hanapin daw siya kasi from Tabaco City Terminal, sumakay po siya ng van, then mga around 10 a.m. Tapos bumaba siya ng Naga City Terminal. Nag 1 hour siya dun sa Naga City. Naglakad-lakad. Tapos sumakay na po ng bus papuntang Maynila. Then pagdating sa Maynila, dumating siya ng siguro madaling araw ng September 10. So naglakad-lakad siya dun maghapon. Nung dumating na yung alas 7 ng gabi, parang nag-check-in po siya ng apartel. Parang 7 hours siguro siyang check-in. Nung mag-alas 3 na, lumabas na siya, nag-check out siya, sumakay siya ng jeep papuntang Antipolo. Wala naman po siyang idea kung saan talaga yung bahay ni tita niya. Alam niya lang ay Antipolo. So, nakausap siyang may nakisuyo siya sa, nakita niya siguro mga driver doon. Kasi yung cellphone na dala niya, hindi gumagana yung data. So, opo. Ano lang. So, sa madaling sabi po nito, Nanay Gia, yung anak po ninyo ay lakas ng loob na hinanap po yung lugar ng tita niya.
Opo, ibang klase, no? Ang lakas ng loob po ng anak po ninyo. Opo. First time niya po ba yun na makapunta po ng Maynila? Opo, sa totoo lang, first time niya po yun na lalo na hindi ako kasama. Saka wala talaga siyang alam kung saan talaga yung bahay ng tita niya. Opo. Alam niya lang ay Antipolo. Okay. So, Nanay Gia, napabanggit niyo po na nasa Antipolo po ngayon ito pong anak ninyo. Doon po sa kapatid po ninyo. Opo. So, at sabi niyo po ay ayaw pa pong umuwi po dyan sa inyo. Bakit po, Nay? Kasi siguro yun na yung dahilan niya ng pag-alis dito. Parang siguro pa po siya. Hindi pa siya okay na Parang galit pa or nagtatampo pa. Kaya ayaw pa. Kaya hindi na muna namin kinuha. Opo. So, ang pinaka-importante, Nanay, alam niyo po yung kung nasaan na ngayon yung anak po yung Opo. Alam ko po. Okay naman po siya doon. Okay ang kalagayan niya doon. Kasi yung kapatid ko naman po yung nagbabantay sa kanya. Opo, magandang hapon po, Nanay Gia, no? Magandang hapon po, sir. Sa ngayon po ba ay nakakausap nyo na po ba itong si Nadine? Opo, sa ngayon po, nakakausap ko po siya. So sabi niya, nakiusap siya na bakasyon muna daw siya doon. Doon muna daw sa kitita niya. Opo, so kailan daw siya planong umuwi po dyan sa Tabaco, Nanay? Kahapon tumawag yung kapatid ko, sinabihan na daw siya na gusto na daw niyang umuwi. Punta daw muna siya kay lola niya doon sa Pili, Camarines Sur before siya uwi dito ng Tabaco. So uuwi siya ng Saturday, biyahe sila papuntang Bicol. Opo, at sa kinukwento niyo po kanina, Nanay, hindi po naging madali yung pagpunta po ni Nadine dun sa kanyang tiyahin at meron pang mga taong tumulong talaga sa kanya. Ano po yung mensahe natin dun sa mga taong tumulong sa kanya, ma'am? Oo, yung sa mensahe ko sa mga taong tumulong, talaga malaki naman talaga yung factor na tulong ng social media kasi nung humingi siya ng tulong na kung pwede daw po i-search daw yung pangalan ng tita niya, nung sinearch ng taong hiningan niya ng tulong yung pangalan ni tita niya, lumabas kagad po, yung nag-flash po kagad yung mga panawagan natin sa screen ng cellphone na yung nawawala siya. So, parang naalarma na rin yung mga tao doon. Kaya parang, kasi nakita nila medyo balisa yung bata, kaya hindi nila pinaalis, binantayan nila hanggang sa makarating yung kapatid ko. So ibig sabihin po nito, Nanay Gia, malaki po yung naging tulong or naging way din po yung panawagan nyo po dito sa aming programa para po ay ma-inform yung mga tao pong nakakita po dito po kay Nadine. Opo, ma'am. Malaking tulong po. Yung po ang parang naging nila. Pagbukas nung yun ang kagad lumabas na panawagan na nag-viral na yung bata nawawala. Opo, at sinasabi nyo, ma'am, na naging balisa po ito si Nadine. Rason po ba ito dahil sa hindi po siya nakainom ng gamot? Opo, sir. Saka siguro, dahil na rin sa pagod at saka siguro nalipasan na rin po ng gutom. So pagkakita nila ng tita niya, parang iba yung aura. Pero okay siya. Walang sugat or anything. Okay yung bata. Opo, at ano po yung naramdaman natin, ma'am, na good news po yung nakarating po sa atin na nasa mabuting kalagayan po ito si Nadine? Yung bigat ng pakiramdam, sobrang gumanda yung pakiramdam kung nawala yung bigat na nararamdaman na sobrang saya ko. Tapos yung naisip ko yung mga taong tumulong. Opo. Narilib po kayo, Nanay Gia. Narilib. So, sa nangyari po ito, Nanay Gia, sa inyo po, kay Nadine at sa inyo din po bilang nanay, ano po yung aral na napulot po ninyo, Nanay? Siyempre, sabi niyo po, umalis po itong si Nadine dahil napagalitan po ninyo, Nay. Siguro, kailangan ko pa talagang dagdagan yung pasensya ko kasi lalo na sa kondisyon ni Nadine. So, pasensya, pagmamahal sa ka-atensyon yun. Opo. So, siguro sa pagmamahal, hindi naman po nagkulang kayo, Nanay. Hindi naman. Opo. Kasi alam po namin at ramdam namin kung gaano po kayo nag-alala bilang isang nanay na yung anak po ninyo ay hindi nyo po alam kung nasaan. Anyway, maraming salamat po, Nanay Gia. At sana po ay magkasama po kayo sa lalong madaling panahon na nito pong anak po ninyong si Nadine. Opo, ma'am. Maraming salamat po rin sa inyo sa programa nyo. Ayun. Masaya ako, partner, kasi syempre, yung bigat na nararamdaman ni Nanay Gia nung mga panahon na nanawagan siya sa ating programa, ngayon, napalitan na. Sabi niya, napalitan ng tuwa at gumaan yung kanyang pakiramdam. Dahil
alam niya na kung nasaan yung kanyang anak na nawawala. Tama. At saludo tayo, partner, sa mga pamilyang merong ganyan na kapamilya na talagang hinaabaan ng kanilang pasensya. Oo, yun din yung napulot ni Nanay na leso na hahabaan niya ang kanyang pasensya dahil si Nadine ay merong pinagdadaanan na eto nga, sabi niya, merong pinagdadaanan na depresyon or iba yung kalagayan ng kanyang anak. Eto mga ka-aksyon, kung inyo ding maaalala, isang ina ang dumulog sa ating programa upang humingi ng tulong na makamit ang hustisya sa paggagahasa umano sa kanyang dalagitang anak. Dahil sa sumbong na ito, ora mismo tayong umaksyon. Ang buong kaganapan, alamin natin sa ating Tabang Ora Mismo update. Panoorin po natin ito. Maririnig sa video na ito ang halakhak ng isang babae habang pinapanood ang di umano'y pangahalay sa isang babae. Biglang tumayo nang mapansing binivideoan sila at nagsuot ng short. Ito ang tila mga salitang lumaba sa isang babaeng itinuring na kaibigan ni alias Lira. Kwento ng biktima, niyaya siya ng kanyang kaibigan na mamasyal. Sinundo po ako nandito sa bahay. Po. Sinundo ka? Ngunit sa hindi malamang dahilan, hindi tumupad ang mga kaibigan ni Lira sa napag-usapan. Hindi po pala pupunta ng sawa ko, polis ko. Saan ka dinala? Sa bahay po ng isa kong kaibigan. Hindi inaasahan ni Lira na ang simpleng pagkakayayaan ay mauuwi sa isang sensitibong karanasan. Nagwawala po ako na gusto ko pong makawala. Kaso po mahina po yung katawan ko. Ginawa pa nilang parang aso lang na pagbaba ng isang aso, yung isang aso naman. Hindi naman yan hayop. Kaya nitong nakaraang buwan ng Agosto, nakatanggap kami ng isang panawagan mula sa ina ni alias Lira. Ako po ay humihingi ng tulong sa inyo sa Tabang Ora mismo na mapabigyan ng hustisya ang nangyaring pangahalay o panggagahasa sa aking anak. Mga minor de edad po ang anak ko, kaka-14 anyos. Tapos 17 anyos lang po ang humalay sa kanya. Meron tayong involvement ng minors. Kailangan po yung discernment referral po ng MSWD. Sila yung magme-measure doon sa mga suspect kung talagang alam nila ang kanilang ginagawa. Alam nilang mali, pero still ginawa nila pa rin. Meron tayong reclusion perpetua na imprisonment from 20 to 40 years. Po, may mga criminal liability po na pwede silang harapin. Dahil sa sumbong na aming natanggap, ora mismo kaming bumiyahe mula Legazpi patungong Camarines Norte. At dito na namin personal na nakapanayam sila Nanay Gina at Lira. Nalaman ko po nung umami na lang siya. Nakatingin siya sa akin, tatakot. Alam niya po ang ugali ko, talagang stricta ako. Ano, may kaba? May kaba ako nakakaiba, yung sinabi niya. Uminom po kami tapos po, natapos na po kami ng isa po. Tapos po, bumili po sila ng isa. Sobrang hina po ng katawan ko. Sakit po ng ulo ko. And yung, nahihilo ka? Opo, nahihilo po. Nakadalawa ng tagay na lang po ako nun. Tapos po, naghiga na po ako. Lumabas na po sila nun. Tapos po, pumasok po yung isa. Pinasa po ako. Pagkatapos po, lumabas po yung isa na yun. At pumasok naman po yung isa. Di ko, sa sobrang gulat ko po, hindi yung kaba ng dibdib ko, hindi ko alam, naririnig ko po yung kaba, yung tibok ng puso ko. Galit po ako, tapos naghahalo yung emosyon ko, hindi ko alam kung anong unang desisyon na gagawin ko. Ang pumasok po sa isip ko, pumunta doon sa lugar. Nagpo-blatter po ako, tinanong ko kung nandyan pa yung dalawang yun. Ibalita kami na kasama yun sa mag-aaral sa Cavite. Yung mga suspect. Opo, at nakaalis na kahapon. Mali para sa akin yung pagpunta namin doon kasi parang naalarma pa sila na may ginawa, pwedeng patakasin agad. Sobrang sakit ma'am kasi talagang kahit dito sa bahay, iyak ako ng iyak. Bakit ako ganito ang nangyari? Grabe, masakit sa loob na dalawa pa. Trauma, puot at galit. Yan ang naging dulot ng makamundong sinapit na ito sa 14 anyos na biktima. Sobrang sakit po at nagagalit din po ako.
Kasi po, pinipigilan ko pong makagawa ng mali. Gusto ko po, sana maisip po nila yung ginawa nilang mali at mapanagutan po nila. Ipapakulong ko kayo. Sina alias JJ at alias Andy, na parehong 17 anyos, ang mga itinuturong sospek na dapat managot sa batas. Sinamahan namin sina Nanay Gina at Lira sa Municipal Social Welfare and Development Office ng Labo, Camarines Norte. At doon ay formal nang nakapag-report na agad namang inaksyonan ng Women and Children Protection Desk, kaya tuluyan ng nasampahan ng kaso sa korte ang mga sospek. Kaito, grabe ang hadit ko, nervyos, dahil ko aram kung anong gigibuhon ko. Tapos kang natabangan nindo kami, eto tapos ngunyan, yao na nakapag-file na kami. Medyo nakahangos-hangos na ako, nakahinga na ba ng konti, medyo okay ng pakiramdam ko. Kasi sabi ko, kahit papaano, muusad na. So, thank you ng marami sa Ako Bicol, sa Tabang Ora mismo po. Kahit malayo po kami, narating kami, nabigyan kami ng tulong. Kaya sobrang salamat po. Kaya po yung mga katulad ko din na may mga problema sa buhay na hindi basta masolusyonan, nandito po ang Ako Bicol. Tabang Ora mismo talaga. Bagamat malayo pa ang lalakbayin ng kaso, buo ang loob ni Lira na darating ang araw ng paghukom at makakamit niya rin ang hustisya na para sa kanya. Kalaban ako hanggang dulo. Ayun, partner, nakakagigil yung sitwasyon, partner, dahil 14 anyos yung biktima at yung suspect ay parehong 17 anyos. Nakakalungkot isipin, partner, dahil sa murang edad ay nakakaranas na yung mga ganitong kababaihan ng pang-aabuso. Opo. At syempre yung pakiramdam, yung galit din ng isang nanay na yung anak niya na inalagaan, minahal, tapos ganyan lang, partner, yung pinagdadaanan ngayon. Syempre, hustisya ang sigaw ng pamilya. At siguro paalala na rin sa ating mga magulang na laging bantayan at patnubayan ang ating mga anak. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, isang ama ang humingi ng tulong mabayaran ng hospital bills ng kanyang anak na may sakit na TB meningitis. Ang ating pagtugon sa kanilang alalahanin, abangan. Kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang sa tuyang programa ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po
ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa saindong gabos. Sa giraray, dakulang pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin marahay na aldaw sa indong gabos. Ka-aksyon! Nais mo bang maging parte ng aming production team? Kahit nasa Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, at Camarines Sur, maaari kang mag-apply. Naghahanap kami ng executive producers, researchers, cameraman, editor, graphic artist, at social media specialist. Send your resume to actioncall.hr@gmail.com o magpunta sa aming tanggapan, Action Call Center, Embarcadero de Legazpi. Share your skills and be part of our growing team. Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilinguan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdig. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Sa mahigit 15 taong paglilingkod, libo-libo na ang mga natulungan, mga estudyanteng nakapagtapos na ng kanilang pag-aaral, mga maliliit na negosyante na itaguyod ang kanilang pagninegosyo. Zero hospital billing para sa mga may karamdaman. Patuloy ang ating pagpupunyagi para maiahon ang ating mga kababayang nasa laylayan. Sa tulong at paggabay ni Ina, sama-sama nating harapin ang bukas na may pag-asa. Sa ngalan po ni Congressman Zaldico, Congressman Alfredo Pino Garbin Jr. at ng buong Ako Bicol Party List, Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Viva la Virgen! Viva Patrona Canticulancho! Viva la Virgen! Viva la Virgen! Nagbabalik ang tabang. Ora Ora mismo. Eto naman mga ka-aksyon, kasama natin ngayon si Crisanto Alarta at ang kanyang alalahanin ngayon ay kung paano mababayaran ang hospital bills na umabot na sa mahigit 1 milyong piso. Magandang hapon sa iyo, Crisanto. Magandang hapon din po. Ayan, kayo po ay, tagasan po kayo? Taga Masbate po. Taga Masbate. At ang pasyente niyo po ay? Anak ko po. Ilang taon na po ito? 5 years old po. 5 years old. Ano po yung nangyari sa kanya? Kamusta na po siya? Sa ngayon po, okay na po siya. Dahil nung una po, bago po siya na-admit, nag-ano po siya, parang sumasakit po yung tuhod niya. Parang may nararamdaman na hindi po maganda. Tapos pina-check up po nila dun sa clinic. Sabi daw po ng clinic, yung una po, wala naman pong inano ang clinic. Din katagalan po, parang hindi na po maganda yung kondisyon ng anak ko. Opo. Dinirecommend po sila sa hospital. Dito na, sir, hindi sa... pa po. Doon pa po mismo hospital pa po ng Masbate. Sa Masbate? Yes po. At kamusta yung pagpunta nyo sa doktor sa Masbate? Ano daw yung sabi sa inyo? Ang sabi po doon, matagal po kasi, gusto ko ng asawa ko na ilipat na yung anak ko dito kasi parang nawawala na siya ng malay, humihina na po siya sobra. Kumbaga, nung naka-confine po ito sa hospital dun sa Masbate, ay parang imbes na gumaling, ay mas lalong humihina po ito. Po siya. Kaya sinabi sa inyo ng doktor doon, ilipat na dito. Or kayo nag-decide po? Kami mismo. Kami po mismo yung yung kusa talaga gusto namin na ilipat po para talaga makasurvive lang yung anak namin. Opo. Saan nyo po nalaman na meron na po itong ganitong sakit, itong TB meningitis? Doon po sa Masbate or dito na po sa Legazpi? Dito na po sa Legazpi. Doon po, hindi po kami nalaman kung ano po yung sakit talaga ng anak namin. Nung dito na sa Legazpi po, dito po pinaliwanag sa amin ng doktor na yun nga po, may sakit po talaga yung anak namin ng TB. At buti na lang, kumbaga, naging tama yung naging desisyon nyo na ilipat na dito sa Legazpi. At ngayon ay nalaman nyo na kung anong naging kondisyon po ng anak po ninyo. Opo, tama po. Opo. Ilang araw na po kayong naka-confine po itong anak po ninyo sa ospital? Sa Masbate po, 1 linggo po siya naka-confine doon. Tapos, doon parang nakikipagtalo na po talaga yung asawa ko at saka yung nanay at yung kapatid ng asawa ko na kailangan talaga pong ilipat po para talaga makadugtungan lang ng buhay ng anak ko talaga. Opo. At ngayon ay naka-confine po ito sa BR? Sa ngayon po, naka-confine po siya sa BR. Okay na po yung pakiramdam niya sa ngayon. At least tama yung naging decision nyo po. Opo, tama po. Anong sabi ng doktor? Ano daw ang dapat pagdaanar or gamutan po na dapat gawin po dito sa anak po ninyo? Sa ngayon po, meron po siyang meron po siyang TB yung maintenance po niya. Warang 1 year po yung gamutan po bago po siya talaga mawala. Opo. Tatay Crisanto, magandang hapon po. Magandang hapon din Opo. po. Kayo po, tatay, ano po yung hanap buhay po ninyo? Sa akin po, security guard po. Isa ka pong security guard. Yes. Si Mrs. po? Wala po. Walang trabaho. So, kayo lang po yung mag-isang bumubuhay sa pamilya. Opo. So, ngayon po, tatay, dahil kasama po kayo ng anak po ninyo dito, habang nagpapagamot yung anak po ninyo, hindi po kayo nakakapagtrabaho. Opo. So, paano po yung gastusin nyo po sa pang-araw-araw, tay? Yun nga po ang pinaproblema ko po. Kasi napakahirap po, wala pong tumutulong. Tsaka 2 buwan na po akong hindi nakapasok sa trabaho nang dahil nga po dun sa anak ko. Opo. Kahit pong pinapabalik na ako ng sabi ko po, hindi ko po kayang iwanan ng anak ko ng ganito po. Opo, tama naman tayo. Kasi paano kayo makakapagtrabaho, makakapag-focus
sa trabaho kung yung sitwasyon po ng anak po ninyo ay hindi pa po maayos. Ano nga po yung edad po nitong si Clark? 5 years old po. 5 years old pa lamang. So, pang ilang anak po ninyo ito, tay? Unang-una po. Isa lang po yung anak nyo? Opo. Nag-iisang anak, uniko iho, ito pong si Clark. Ano po yung pakiramdam nyo po, tay, na yung nag-iisa nyo pong anak, ganito po yung sitwasyon, at pinagdadaanan niya po, ito pong malalang sakit po na TB. Para sa akin po, napakahirap po talagang tingnan. Parang dinuduro po yung puso ko nang dahil sa nakikita ko sa anak ko sa ngayon. At saka hindi ko talaga maiisip na magkakaroon ng sakit ang anak ko na ganyan po. Opo, hindi niyo po lubos maisip na magkakaroon ng sakit na ganyan. Yung paliwanag po sa inyo ng doktor, paano daw po ito na nakuha o nagkaroon po ng ganitong sakit yung anak po ninyo? Ang tinatanong sabi ng doktor, bakit daw po may sakit na TB yung anak namin? Sabi ko, tinatanong po kami kung mayroon po kaming sabi naman po, wala naman po kaming sakit na TB. Hindi ko sa pamilya po nyo, walang history na meron pong TB? Wala rin po sa pamilya namin. Kahit isa po, wala po. Sa asawa nyo po? Wala rin po. Wala rin. So, kayo din po ay parang nag-iisip or may question po kayo in mind kung bakit po yung anak po nyo meron pong ganitong uri ng sakit. Opo. Opo. Yung pagbubuntis po ng nanay, kumusta po? Okay naman po sa pagbubuntis niya. Okay. Opo. So, ngayon po, tatay, lumapit po kayo sa amin. Ano po yung pinakakailangan po ninyo at ano po yung inihingi nyo pong tulong po sa Ako Bicol? Kaya po ako lumapit sa Ako Bicol, Ora mismo. Kasi po, yung bayarin ko po talaga, hindi ko po talaga kayang bayaran niya ng ganun. Dahil wala naman po akong ganung kalaking halaga para ibayad po sa bill. Nasa magkano po, tatay? Nasa mahigit 1 milyon po ang bill ko. Pero sa ngayon po, yung balance ko na lang po ay nasa 600 plus na lang po. 600,000 plus. Opo. Yan po yung iniisip po ninyo kung paano po ninyo babayaran, saan po kayo kukuha ng pangbayad. Opo. Nung nalaman nyo po tayo na ganun kalaki yung hospital bill po ng anak po ninyo, ano po yung inisip po ninyo, saan po kayo kukuha? Doon po pala, parang naghahanap talaga kami ng parang kung paano po namin po-provide yung namin kung saan kami pupunta, kung saan kami hihingi ng tulong para lang talaga yung bill ng anak ko po. Halos naiyak-iyak na po kayo ng tayo. Yes po. Ayan. At itong tatay, kanino niyo po nalaman na lumapit po sa Ako Bicol Party List? Kasi po, nung kumuha po ako ng billing, tapos sabi po sa bill po, pumunta na po ako ng Malasakit. Pumunta po ako ng Malasakit. Pag pumunta ako ng Malasakit, tinuro po ako ng DSWD doon po sa Ako Bicol po. Sabi po doon daw po mismo matutulungan po ako ng Ako Bicol po. Opo. Ito po bang anak nyo, tatay, ay nag-aaral na po ba? Nag-aaral na po, preschool po. Yan, so ngayon ay na-stop po siya? Na-stop po nang dahil po sa Opo. At ngayon ay nandito kayo sa Legazpi. Saan po kayo kumukuha ng panggastos nyo po sa pang-araw-araw? Sa ngayon po ay mahirap po talaga kung wala pong nagbibigay. Yung sa kapatid niya naman, minsan nagbibigay pero hindi naman po kadalasan po talaga. May araw ba, tatay, na walang-wala po talaga kayo? Meron pong araw na walang-wala pero kailangan talaga pagkasyahin yung pera namin para lang talaga sa araw-araw na pagkain po. Umabot na, tatay, sa pangungutang po? Sobra po. Halos na baon na po kami sa utang sa ngayon. At buti naman tayo naintindihan at meron namang nagpautang po sa inyo. Opo, kasi siguro naiintindihan naman po nila yung kalagayan namin sa ngayon po. Sige, para mabigyan dagdagan lang natin yung partner na tanong kasi medyo namumulan na yung mata ni Tay at ramdam natin kung gaano kahirap tayo. Yung pinagdadaan yung sitwasyon, sabi ko nga, nag-iisang anak. Gaano kahirap tayo, lalo na nag-uusap kayo ni Mrs. na awang-awa po kayo sa anak ninyo. Grabe po talaga, hirap. Kasi po yung anak ko, yung asawa ko rin po, nai-stress na rin po sa ngayon. Kung paano daw po kami yung pagpalabas na lang po namin talaga, yun lang po ang problema. Tapos yung sa anak ko naman, may maintenance po siya. So, yun naman po ang problemahin po namin sa araw-araw. Opo, asan pala si Mrs.? Nandyan po mismo sa Legazpi nagpapantay sa anak. Siya yung karilyebo mo? Opo, dalawa lang po kami nagpapantay. So, kumusta naman si Mrs.? Okay naman po. Okay naman. Ayan, at kanina nakumusta na namin yung anak po ninyo at yung asawa po ninyo.
Ngayon, Tay, kamusta? Ikaw, kamusta ka na po, Tay? Sa ngayon po, okay naman po. Dahil nakausap ko na rin po kayo. Ayun. So, parang tayo, partner, yung kahit pa paano, nahihil yung pakiramdam ni tatay. Gumagaan po, Tay? Opo. Yung pakiramdam? Opo. Meron po kayong nakikitang pag-asa? Meron po. Naniniwala po kayo sa Ako Bicol? Yes po, naniniwala po ako. Ayan. Sige, sagutin na natin, partner, para sa... total, ganyan yung paniniwala niya sa Ako Bicol. Pakinggan natin, partner. Para sa ora mismong pagtugon sa kanyang problema, makakausap natin sa linya ng telepono si Ma'am LV Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LV. Yes po, good afternoon. Opo, Ma'am LB, meron po tayong kababayan mula pa sa Masbate at lumapit po sa ating program at sa Ako Bicol Party List patungkol sa hospital bill na umabot sa 600,000 plus. Ito po ba ay may tutulong na ng Ako Bicol Party List? Yes po, wala naman tayong tinatanggihan at wala tayong hindi kayang gawin. Ang Ako Bicol Party List po, lahat ay gagawin para ma-zero balance ang lahat ng pasyente na nangangailangan ng tulong. Ayun. Opo. So, ibig sabihin nito, Miss LB, wala nang dapat alalahanin si Tatay Crisanto dahil sasagutin na ng Ako Bicol Party List itong naiwang hospital bill nila. Yes po, as per Kong Saldi po and Kong Pido Garbin, sagutin daw po natin yung hospital bill ng pasyente at gawin natin para ma-zero balance po sila. So, ang gawin na lang po ni Tatay, balik po siya sa BRSMC, dalhin po yung hospital bill, yung ID po and other requirements na kailangan po natin para may release ko po yung guarantee letter ngayon mismo. Ayun, ngayon mismo. So, wala nang dapat pang alalahanin si Tatay. Pagkatapos niya dito, diretso kaagad dyan sa opisina mo, Miss LB, para matanggap niya na itong guarantee letter. Yes, so ora mismo po, ibibigay natin yung guarantee letter na kinakailangan ng pasyente ni Tatay para ma-clear na po yung kanilang hospital bill. Ayun. Ma'am LB, nandito po si Tatay Crisanto. Ano po yung gusto nyong iparating na mensahe sa kanya? Be strong lang, Tatay. Lagi lang po tayong manalangin at maniwala po na lahat ng problema may katapusan, and pagpatuloy nyo lang po yung paniniwala sa Ako Bicol dahil alam ko po na marami pang naniniwala sa Ako Bicol at talagang marami po kami natutulungan. Ayan, siguro last na lang siguro, Ma'am LV, ano po yung panawagan natin or mensahe sa ating mga kababayan, hindi lang dito sa Bicol Region, pati na rin sa iba't ibang panig ng bansa na gustong humingi ng tulong sa Ako Bicol Party List? Ang Ako Bicol Party List po ay lagi pong bukas sa mga nangangailangan ng tulong. May mga kanya-kanya po tayong mga district offices, may mga opisina po tayo kahit sa among sulok ng Pilipinas. Pwede po kayong lumapit anytime, wag lang pong hating gabi, no? During office hours, mayroon po kami mga staff na laging handang tumulong. Ayun. Maraming salamat, Ma'am LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Tatay, napakinggan niyo po si Ma'am LB. Wala na daw po kayong dapat pang isipin dahil makakalabas po kayo ng hospital na wala na po kayong babayaran ni piso dahil sagot na po ng Ako Bicol. Ang masasabi ko po ay maraming salamat po sa Ako Bicol dahil di po sa kanila, hindi po masasagot yung bill ng anak ko. Ayun. Gumaan na lalo yung pakiramdam niyo po, Tay. Kanina kausap mo pa lang kami, medyo gumagaan na. Ngayon po, napakinggan mo na si Ma'am LB at sagot na ng Ako Bicol, gumaan pa lalo. Opo. Mas lalo pong papasalamat po ako dahil po sa ora mismo, natulungan po ako. Ayun. So pag uwi nyo po sa Masbate, ipagkalat mo doon na kung kayo ay may problema, naandyan yung Ako Bicol para tumulong. Tama po. Ayun. So isa ka na ding marites sa Masbate, Tatay Crisanto. At eto, Tatay Crisanto, hindi pa lang dyan nagtatapos yung tulong ng Ako Bicol dahil eto po, tanggapin nyo rin po itong 10 kilong bigas at Kabaro Coffee mula sa aming programa. Ayan. Yan. Kabaro Coffee na talagang masarap. At lasang Pinoy. Mas pinamurang halaga. Yan po ang Kabaro Coffee. Yan, sa muli, Tatay, maraming salamat po sa iyong tiwala na ibinigay po sa aming program at sa Ako Bicol Party List. Hayaan nyo po, meron po kaming staff na aalalay po sa inyo sa mga susunod na proseso upang matanggap nyo po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Maraming salamat po. At sana po marami pa kayong matutulungan. Opo, marami pa po kaming matutulungan. Basta katulad po ninyo na patuloy na nagtitiwala sa Ako Bicol Party List. Mabuhay po kayo, Tay. Kayo rin po. Iyon.
At yan ang mga problema at alalahaning ora mismong binigyang aksyon at tugon ngayong hapon dito sa Tabang Ora Mismo. At mga ka-aksyon, abangan mamayang alas 3 ng hapon ang programang live na maghahatid ng libreng serbisyong medikal, ang Alagang Ako Bicol, kasama si Rizal Losada at si Dr. Robens Malagueño ng Tansuling General Hospital. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora Mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora Mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora Mismo. Action po patuloy na magsisilbi. Action po sa mga At hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po, si Nomer Corporal. 99 days to go na lang mga ka-aksyon at Pasko na! At etong programang may paninindigan, tutugon po sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Remy Araneta Mendones, magandang hapon at salamat. At ito ang Tabang Ora Mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan.